Hey guys, and welcome back to my channel. So kung bago ka sa channel, please to subscribe for more videos. So na po ay guitar tutorials, na po ay math tutorials, so na po ay DIY projects and repairs. And if kailangan mo purely ukulele tutorials, subscribe lang mo sa channel, Pinoy Ukulele Teacher. So karon is guitar tutorial ta. So ang kanta nga ang imong tutorial karon is ang kanta sa Footwear, sa by Chords. So ang iyang banda is Footwear. So gi-request siya ni Purple Jazz. Okay? So salamat sa pag-request sa kanta. So una ta sa intro. So sa intro niya is E minor, A, C, nya D. So buhaton ni kaduha. Nya ang strumming pattern na gamiton nato ani is down, down, up, up, down, up. Ngani. Down. Verse. So sa verse is G, B minor, C, D, nya A minor, B minor, C, nya D. Nya sa first part, pwede gamitan is power chords. Power chords sa G, 3rd fret, sa D na string o 5th fret sa A na string. A, G, then B minor, 2nd fret sa A, 4th fret sa D. Sunod is C. Mali, ipili sa 2nd fret, 2 dali mo pa doon sa next fret. Next is D. 5th fret sa A, 7th fret sa D. Sunod, A minor. So sa A minor, pwede dire. So mura na sa D, pero nasa babaw. Or pwede na dire. Then string na A, open string, then 2nd fret sa D. Okay. Isa pa. I think mawala na sila. So G, B minor, C, D, A minor, D minor, C, D. So ang strumming sa first part pwede raan eh. Bali, kaning inyong lining apart, kaning inyo rin yung i-butang dire. Bali inyo dapat touch lang na pwede raan na. Pitik-pitik lang. Okay? So, na. Okay? Lining apart. Butang linya. Sa string na inyong gamiton. Okay? Or kanata na. So, na. Okay? So, G. B minor. C. D. A minor. B minor. C. Then sa second part, pwede na kaskaso. Ito ng chords ko.
bagay sa'yo, yung ex mo may sinto-sinto. At kung alam mo lang sana na ako'y naiiligtas sa hindi kay kinikilig na naman sa bangko. Nakwag ko paano kayo nagtagpo. Next nga part is ang refrain. So sa refrain is A minor, E minor, C, D. Ang strumming pattern na gamitan natin is down, up, up, down, up. Okay? Down, up, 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 down, up. Naman sa bangko, nakwag ko paano kayo nagtagpo. Piinig ko manghugin na aming naiinig. Pasensya na di ko naaamin na ako'y may gusto rin hanggang ibig. Sunod isang chorus. So sa chorus is G, B minor, C, D. Kaduha, kumana na is E minor, G. Then sunod is C, B minor, A minor, C, D. Okay? Then after niya is mo sunod ka sa G, B minor, A minor, D. Pasensya na di ko naaamin na ako'y may gusto rin hanggang ibigan. Kung nagputuan na lang ba talaga tayong dalawa hanggang makwat sa sufukit na lang ba talaga tayong dalawa. Kaya ano, nasanay din ako na maging tulay ng every love story niyo. Tulay, lay, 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 lay ng love story niyo. Tulay, lay, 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 lay. Walang sandali na di inilubos-lubos ang pagkakataon na makasabay kita lagi. Kaya lang palagi referred will ako. Di ko malilimutan ang miss ng iyong ngiti habang tayo'y nagkakaroon sa kayong bangko. Ito ako't nakatitig sa'yo, pihitin ko manghugin aking naiinig. Pasensya na di ko naaamin na ako'y may gusto rin hanggang ibigan. Nagputuan na lang ba talaga tayong dalawa hanggang makwat sa sufukit na lang ba talaga tayong dalawa. Kaya ako, nasasanay din ako na maging tulay ng every love story niyo. Tulay, lay, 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 lay ng love story niyo. Lay, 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 lay. Then sunod is bridge. So sa bridge is B minor, E minor, A minor, D. Sunod is G, B minor, C, then D. After ng G, B minor, C, D is change key. So sa change key is A, C sharp minor, D, E. May change key sa chorus, ng chords. So kaning A, C sharp minor, D, E, kaduha. Sunod F sharp minor, A, then D, C sharp minor, B minor, D, kanya E. Okay? Then naman na lang apart is A, C sharp minor, B minor, E, then C, E minor, D minor,
G. Onya C. So, mga tong kantang ako si Tulay. So, thank you for watching and see you next time.